Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon ay hupon checking in until 9:30 in the morning. Karon nga daw, Huwebes na kita. Hunyo 24, tuig 2021. Kung wala lang kuntani sang problema sa COVID-19, subong sigurado nga ang mga baybayon, ang mga resort, ang mga lugar nga masamig ginabisitan sa publiko, sigurado kuntani nga buta sa selebrasyon sang San Juan de Bautista. Pero sa probinsya sa Negros Occidental, umpisa pa kahapon nga adlaw, istrikto nga ginabantayan sang Philippine National Police nga kinahanglan wala sang publiko nga nagalagaw ukon nagatiner sa mga resorts, sa mga beaches, sa palibot sang probinsya. Social gathering wala gihapon ginatugutan kapin pagid, no, ang tuman kadamo na gid nga numero sang mga individual. Diri sa aton sa Metro Bacolod, no, right after nga nag-meeting si Mayor Bing Lunadia sa mga operator, sa mga tag-iya sa mga resort, at diri sa Metro Bacolod nga nagpasiguro man sang ila kooperasyon, ti subong nga adlaw ho, check karon tabi sa patrol karon dugay-dugay kon tawhay gid man na mga resorts. Pero pamangkot di, outside iya, sa mga resorts nga may permit, nga nag-operate, nga masamig na bisitahan sa publiko. How about sa mga public? No? Ining mga barangay lang nga may ara iya sang kilid sa baybayon, nga pwede lang niya, ang tao anytime magkakadtutusil ko, basi dira naman nagdugok walang publiko. Singuna nga tiyempo, amuning kayuwatan, nga ko nagatrabaho kaya during San Juan St. John the Baptist o St. John nga kapiestahan, ga-travel ka lang ginakulbaan ka man uso patusing una sa biyahanay tubig, no? Ti sa iban nga mga lugar katulad sa San Juan dito ya sa Manila, may ara gi sila tuyang festivity nga ginapatigayon. Sumpitanay ganitong ginagamit gani fire truck. Inatanan nga mga activities ang gindula bangod sang COVID-19. And speaking of COVID-19, ang pinaka-latest nga update subong kagamuning ginaistoryahan worldwide. Ang panibago nga kalitan nga ginadulot sang Delta variant. No, magluwas ng Delta variant una na record sa iba na magkapungsuran, no, dito sa India. Subong ang Brazil, ga problema naman kay tuman kadamo na ang mga nagkalamatay. Diri sa aton sa pungsod Pilipinas, may arat na sing ginamonitor ang aton sini Department of Health angot sa sining panibag-o nga variant. Now, kung ga istorya kita parte sa COVID-19 nga problema, ang isa sa maginalantaw nga solusyon amo ini ang pagpatigayon, no, sang vaccination. Kag kinahanglan ang target nga malabot ang immunity sa public, dapat may mass vaccination nga patigayonon. Ang presidente sa pungsod Pilipinas, nagapangutos na si President Digong, siling nga kamo nga hindi magpabakuna. Gaugtas na siya kakurinot ang agtang niya. Ya kasigihan nyo na, mainit ka ni ko, papriso ta ka mo. Pero tiyang pamangkot, sini pwede balariston ang isa katao nga magpamalibad, nga magpabakuna. In fact, may diretso ganing tao magpili mo kung ano nga bakuna ang luyag niya.
Ano pa gid ang pila ka madalagko nga balita nga tuntutukan karon nga agad diri sa Webes nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan Action Hotline. Hagna para sa pagpatukod sang Bacolod General Hospital pagkapermahan de Presidente Rodrigo Duterte sa Malacañang karon nga daw. Ang pag-intsendi ko, the good congressman, si Congressman Greg Gasataya, magapaninguha nga magka-travel padulong dito sa Malacañang today. Now, question ang bot ko nagkadayon siya. Kabalo ka naman nga limited eh. Ang pagbiyahe subong kabudlay, no? Kabudlay ang pagbiyahe kapin pagid sa eroplano. Kadamo sa mga requirements, travel guidelines, nga bisan ika-opisyal sang gobyerno, hindi pwede yan. Nga madali-dali ka lang kang makabiyahe ka lang anytime. Pero kung apor ka, no? Apor ka, kag kompleto kas dokumento, well, kung may coordination sa mga airline companies, wala gid problema. O istoryahan ta nagkaroon dugay kay right after sining nga balita si Mayor Bing actually kundi nakabaton man siya sang sang invitation pero hindi siya makakadto kay lubong no sang iya sining bayaw. Paki-update man kita karon sa kaso nga paggatiro patay sa isa ka agrarian beneficiary dito sa Banwa sa Hinigaran. Suspect ginatuloy isa ka security guard kag Bacolod natala na nga magabaton sang 5,850 nga doses sang Pfizer vaccine. Sano ini? Inatalan ato ni istoryahan sa paray na pagpangalagid sang inyo palatuntunan Action Hotline. Online sa hotline. Tumalawon talang karon nga aga sa kay Congressman Greg Gasataya. Inunaw kung nakahingagaw siya, ano oras gid. Kina-expect ang permahanay dito sa Malacañang sining kasuguan, no? Nga muni magapatukod sang Bacolod General Hospital next year. Kong, how are you? Good morning. Action Art, may nga si mo may nga gisaton nga mga tagpalamati, mga nga gisanan. Salamat sa time. Kong, nakadayon ka, kuwan ka na subong, padulong ka na sa Metro Manila? Wala ko kay nga Action Art, considering siyang sitwasyon sa mga flights sa Bacolod, nagsulat mga dito kagabi, kag nagpangay nason nga pagpasaylong, hindi kita makahingagaw since nakabaton kami sang letter Tuesday evening. So medyo tight gid kayo kag wala kitang kwan fully booked ang mga flights Action. So, bali, sining aga to, Kong, gina-expect nga pagkapirmahan ni President Digong? Yes, Action Art. We are expecting pirmahan ni Presidente alas 6 media karon sa gabi kaya pati kayo nga ceremonial signing dito sa Malacañang sa mga bills, no? Kaya mong others, amon yang aton nga bill ang pagtukod sang Bacolod City General Hospital. Now, why man yung problema? Kay kung why itong inyo sinipresensya, maintindihan mara, no, sang Pangulo, bangod sang limitado nga mga flight subong kag bangod man sang tuman ka subol nga time nga inyo nabaton ang invitation. Pero, tell us, what will happen next after sini, ano ang matabo by next year para sa sining hospital o pagpatukod sa Bacolod General Hospital? Pagkatapos nga mapirmahan ni Presidente ni karon sa gabi, Action Art, ang ining aton nga House Bill 6731, ini siya ang magamando na sa Department of Health, no? Nga ipa-include sa proposed na 2022 general budget sang pungsod ang pundo para patukod sang Bacolod City General Hospital, no? So amo na ang pinaka-salient git kag pinaka-important git na ginamanduan na ang DOH, no, to include sa 2022 budget ang provision or ang funding requirement for the establishment of the Bacolod City General Hospital, no. Then on our part man, Action Art, ang pagdihon man like ang mga pagpili sang final abing site na putangan sang hospital. Kahit as of now, we received 5
proposals or intent na magadonar sang duta. No? So we will request nga maka-meeting with DOH and then the city para i-assess and evaluate ang mga possible sites. No? And I am sure with this development daw nga pirmahan sa Presidente karon sa gabi, masidamo pa yun siya ang tinanawag man sa mag-signify na willing man sila nga matunar sila duta as a possible site for the Bacolod City General Hospital. So amo siya ang mangin proseso, amo siyang magkakanga pagkatapos mapirmahan karon sa gabi. Pero ano ini matabo? Sino ma-determine kag sino ang mag-decide no kung diin nga site, sino ang hatagan abi because of the donations nga daw damo ang willing subong? Sino ma-determine sina kong? Well, po ano siyang DOH, Marto. DOH, then the LGU, diri na lang niya, sa diri na lang nga level, para mas maging matasig ang pag-isler. Kaya ginayo man lang sa aton sang Department of Health is kuan lang, duta lang na pagabutangan. No? Mula nang ilang nga ginayo sa akon in our meeting way back 2019, na sinakong makapangita ka lang sang duta butangan ang mula gitna. Kaya pundo for the construction, pinag-commit mo niya ang national government. No? So that is why nga as of this time, may mga gavaring offers. May mga 3 hectares, 2 hectares, then lain-lain man na location rin sa Bacolod. So whichever is advantageous to the government and to the project, siguro tiyan mo na ang pagpilion with action out. Why pa ni may balawan galing kung pila ang possible budget nga gamiton for this project? Although sa bill na pirmahan karon nga manginlayi, nagbutang dira nga the government should appropriate 600 million for the construction of the hospital. No? But ang final sina lang taon ta kung pila ni pasulod under the National Expenditure Program or a proposed budget for 2022 kung pila ni pasulod sang Department of Health. No? Bata mo na ang commitment i-abit sa national government for Bacolod City. I see. Anyway, so lato-lato na and congratulations. Pasalamatan taman ko mga senador nga mailonggo nga nagbulig man sinikong. Definitely, Action Art, no? Kapasalamat din ko yan. Kapasalamat ko sa tanan-tanan din nga nagbulig, no? Kapasalamat din ko sa kay Senator Mig Zubiri na nag-file sang counterpart bill kay pag-approve sang bill kasi sa House last June 3 of 2020, nagtawag sila nila yun sa office kasi nag-signify sa ilang intention na willing sila nga mag-file sang counterpart bill kag magbulig sa ato. Which kin pasalamatan pagid, no? So, kay Senator Bongo, Chair sa Committee on Health, kay Senator Franklin Lerong, pasalamat din ko for the amendment na ginimo niya sa bill na ibutangit clearly kung pila ang amount na kinanglanon. And then sa makdanan ko man sa House, no, na nagbulig at nagsuporta since pag-file na to ni initially 2018 nag-file ako sa mga bill but wala matapos, i-file ko July 1 of 2019. So parang nga suporta. And then sa aton man sa syudad sa Bacolod at being advised ng council sa nila man support for this project. And definitely, this will be for the people of Bacolod. Okay. Kapasalamat na kita sa Presidente na in a matter of 20 plus days after the approval, pirmahan na niya ang inyong bill. So kapasalamat ko sa tatrang na nagbulig at nagsuporta. Masip lang ko very quickly if you may. Ato ba lang ginkakastong manhole sa Mandalagan sa isa ka telecommunication company. Anong latest sa itong investigation na ginayo mo sa PNP o kung gin-request mo sa PNP? I will follow up in a while kay CD Placido kaya nag-request ko to sa iyo personally last when Tuesday para to sa gabi, no, na pagkatabo din. I-follow up ko siya today, no? But din pa-check ko ang area, I think natabo na naman doon may replacement na magiging butang ang telecom company. So hopefully within the day we can get an update from the PNP. Kung isa ka man nga nag-request, no, sa additional vaccine for Bacolod City, aside from Mayor Bing, kumusta na nung latest from the DOH, Kong? Actually, nag-communicate kita personally last, I think 2 weeks ago bala, Okay. Sa national, and then they committed to us na mapadala sila. So I think mo nang inabot for Bacolod City, gin-inform ko man si RT Municipio last
Tuesday last week, no, about the feedback from the national government of their commitment to increase. And nagpasalamat man ko kahapon to, I think, or Tuesday. And again, they committed na sige sila padayon sila na magkapadala sa vaccines diri sa aton sa Bacolod. Kasi nakita mo nila ang need and urgency, kaya mo ginamit lang kung nga siling cases, or ang kaso natin sa Bacolod, taas gid. But ang kinanglanon gid at this point in time, madamo nga mga bakuna nga mag-aabot. So far, pasalamat kita no, for their swift action on the part sa national government for this. On that note, Congressman Greg Gasataya, salamat ki sa time. Good morning. Salamat gid sa imo action art mo, power sa inyo, mag-continue to stay safe and happy. Maringadas pa na. Wala magkadayon, kag nagpadala na lang sa communication si Congressman Greg Gasataya dito sa Malacanang nga hindi siya makatambong sa natalana nga pagperma ni Presidente Rodrigo Duterte sang kasuguan. No nga amo na ini, or ini nga hagna, amo ini ang mangin green light sa pagpatukod na sa Bacolod General Hospital by next year. Di 600 million again alokar diri, no, inaway pa may baruan ba madugangan pa ni posible ang nami diri kay at least iniya kinanglanon, no, bagod man sa pandemic diri ta nakita ang pangkinanglanon sa ospital ngati. Can you imagine Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, bisan way pagani COVID sing una, kakabuta gani bangod sa mag cases nga nagadamo, magtaas lang siya ng cases ng dengue, puwerte kagutok sa mga hospital. Because ang mga district hospital sagwa sang Bacolod, hindi manggidya kanda kag ang equipments bala, hindi gidya well equip nga ti mag-cater nilang tanan nga mag-concern ang mga tanan nga ginadala dito sa hospital. Amo ina ang reason nga ini sila ang gina-forward diri sa bahin sang Corazon Locsin. Ti mas maayo ini sa uli kumayara na ya kita kaugalingon nga hospital nga medyo madako, no, nga magka-akomodar kag mabutangan sa mayong ma-equipment, at least hindi mag-agwanta, no, hindi ba lang magproblema ang tao. Nami pangitsinay ko ng projects ni sa ulihi, alam ba, sang gabulig, at least ang mga pigado, kung dalunda, hindi maayawan gasto. Magsiling ka hospital, sumundog yun, nervyos ka, no, bangod sang balayran. Alas 8:24, Action Radio, Philippine Standard Time. Hingagawon ko lang Action Hen si Action Alvin. Makuha lang ko jutay lang si trip situation report lang sa palibot sang mga beaches, mga resort diri sa Metro Bacolod nga iyagin padulungan karon nga aga. Kumusta? Way sa nagapinasaway subong? Kumusta? May mga pulis na nga nagabantay? Diri sa Bacolod City only today ang may ara sang pagbantay sang pulis. Now, ang pamangkot sini buwas, no? Buwas 25, Sabado 26 kag Domingo 27. Kung mapunggan mo subong ang pagdugok dira sa mga beach resort, siling ko ba si buwas bla dito ni sila kang dinaguso o magginutok o kinanglan guro bulo bantayan kay monitoron ni. Kag ini tanan nga pagmonitor hindi lang pag-isalig sang barangay sa kapulisan kundi sila mismo magbantay kag mismo matagiya dapat gid nga mangin mabinantayon. Ti magkapihan kani sa Granada kagalangilan to, nag-cooperate man, nag-commit man, nga hindi sila mag-allow sang tumagdamo ng mga tao nga magpadulong no dito sa ila lugar. Ti good thing ina, at least yung tayo nga sakripisyo karon nga adlaw. Total do ikadwa na nga nga tuig nga mga selebrasyon, hindi naton mahikot bangod man sang pandemya. Patrol reports. Kumusta unta bisan nubo gid lang Action Alvin Graba, kumusta da sa area mo? Action na art ang sitwasyon diri sa area sa Punta Taytay. It looks like an ordinary day. Buting ganon, wala action na art ang basahan ay tubig, wala man sang madamo nga mga tao action na art.
nga nagapaligo o kunway gidya sa mga nagapaligo sa mga baybayon along Punta Taytay, and at the same time ang mga nagbaligya ang aksyon na art kung ang umuni ang aton paghahambalan sarado gid no, subong nga adlaw para malikaw sa pag Siguro mo ni nga tiyempo lang Punta Taytay ng traffic hindi nahamak da. yes, aksyon na art sa umuning sitwasyon. Sang una, ang umuning oras palang daan ang habuyanay sang tubig o kung tasyahanay tubig rather kagang iban pagkapaligo sa baybay umuning oras damo na. Galing kay di subong ya aksyon na art wala gid no sa may nagapaligo sa baybay, the same sa area sang aning pahanukoy aksyon na art sa diin ang ila sining mga kalatanan of course sarado man ang beach sarado, maglawas gid lang aksyon na art ang ginatawag bala mga daw fish landing bala o kung doon kaan aksyon na art sa mga sa mga baruto para mag-deliver man sa mga isda action art no. Muling ni ang makita naton ang kalabanan partikular sa area action na art sang pahanukoy kag ang area naman sang sumag ang muli ang medyo damo man tawo para magpangumpra action na art. Misa karon sa simbahan sa area sang pahanukoy takna karon sa gabi action na art base man sa pagpusisa man naton dito sa lugar sang pahanukoy. In short, tanan subong nga ara sa along Punta Taytay and Panukoy area, basta mga beach resort da at least sirado, may pulis gid nga nagabantay, no? Yes, action na art, may mga pulis na nagabantay, nagalibot, may ara man action na art, mga barangay tanod. Yes, barangay tanod, and at the same time ining traffic enforcers action na art. Ang nakitaan din naton kalabanan sa entrada pagid lamang sa area sa Punta Taytay, ara na. Ang sa may pahanukoy masulod kadaraya sa may resort nila, bantay sarado man sa mga barangay tanod. Ang bantayan mo na karon na basi makilid ang mga beaches balaya o kung inang mga barangay like for example Singkang Airport no dira sa may Villa Esperanza singuna mo na ng problema kay may mga nagakadto sa kilid baybay ti way man na daya sang beach resort nga sudlan kundi mga puloy anda bakante nga mo nang ginagyan sa mga tao da. Yes, action na art, no? I-check na ni Dugay-Dugay. After this, there is sa area sa Punta Taytay. Basi pa lamang niara makita ang mga kabataan kapaligo man sa baybay. But let's see, of course, ang mga kapulisan, kumbala, nagalibot man sa iban nga lugar, magluwas gid lamang diri sa area sa Punta Taytay. And at the same time, ang pahanukoy. Basi sa iban man action na art, may ara sa iban nga ginadugukan sang mga sining mga beaches ba lang nga ginagatuan sa mga tao action art. Sige. Report sa patrol ang ka-action nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkaulod, Aksyon Radio. Kodos sa tanan nga matigiya sang mga beach resort. Kabay pa nga tayo yun ini sa isa kadlaw lang galing, no? Hopefully until Saturday and Sunday. Kabay pa amo manigapon ang sitwasyon. Wala gihapon sa magpinasaway kang social gathering likawanta gihapon agud ibitar sang problema. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ang ini nga balita ginudulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala
paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsang ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay sa anong kalintangan. Responsable ang pagbalita dahil nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga tagpalamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi. Kung anong bakuna
o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Tuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Pabalik diri sa inyo pala tuntunan Aksyon Hotline. Good morning lang gali ha. May lang nga pag-monitor karon na nga aga, no? Ara ga monitor ho. Sakay Amer Bilbao sang EB Magalona. Ano na pagbasa Aksyon Eden? Green muscles na kay do muscle green spelling di ni muscle spelling niya. Green Muscles Association si Nestor Igang and Ivan Malio. May nga agad na sa inyo ha. Ginagreet man ko no, good morning. Si SB before now no more Attorney Dag Pandan. Kamuada mo balan Attorney Dag, dugay na taway kita. Ay, kumusta ka na sir? Mayo lang nga pag libot-libot permi no. Ang trabaho hindi ginabalik kawan no. Kapin pagid nga may mga kliyente kang gina-attender, importante paghalong. Morning dra, regards lang sa imo sa kay Attorney Dag Pandan. No? Salamat kina Attorney Dag ha, sang padayon nga suporta. Damit ni magkilaw si Attorney Dag, bro, sa totoo lang hasta subungong aksyon na din. Ay kung nakatilaw sang kinilaw niya. Nagatulo ang laway ko aga pa. Sige, Attorney Dag, dugay na kami way kita eh. Nagalang kiti, nalikawan sumong ang kwan bla? Social gatherings, ang pagkilita ay, no? Sige lang, pabot yun ang tiyempo. Elizabeth Malakagamala, good morning. Siling niya, happy feast day of St. John the Baptist. Keep safe everyone. God bless us all and more power to ERB. Salamat. No, si Payong Ngayong Rinan, good morning man. Villamor Aimee, watching here live. Ma'am Vanessa Mayo, siling niya, just want to greet my sisi, Mrs. Alvarez of Tangob, Jinky, Jalagdon, Noel Amar, Milili Oligo, Alex Monteza, Bia Jonathan, Michael John Season, Dennis Richard Tiburoma, with love from the land of 10,000 Lake, Minnesota. Sige, salamat kita. Ara manggali si Jocelyn Liboon Dispoho. Si Florencia Villacampa. Good morning. Watching live dari sa La Union. Good afternoon, morning, Action Art. Happy San Juan Negros, Basyahanay na. Ati, why di subong? Bawal ding Basyahanay subong Ma'am Vanessa. Angela Gayondato Castillo. Yeah, good morning. Happy first day of St. John the Baptist. Stay at home, wala biray anay, next year na kung normal na. Correct. Si People Parsley, niya saludo ko kay Kong Greg, kay ginuna ang hospital, kakinanglan sang pumuruyo, ang iba niya ay pulos, mga project ang unahon pa.
Ay, klain. Si Dining Alojamiento, Jinky Dialagdon, may aga action art kag kay Mr. B-Boy Villesor of CMO Sectoral, also kay Vanessa Mayo. Noel Amar, salamat gidra sa imo ha. Alex Montesa, Milili Oligo, Bia Jonathan, EFC President Dennis Richard Tibor Roma, Alex Puenteso, Monitorman, Dads Aberia. Good morning. Watching kami barangay Sumag, Kapi, kag Action Radio, kada aga, salamat gid. No? Alex Puentes, Araman, Erlinda Soriano. Siya Linda, kumusta ka na da? Doy ka na gana, magbalik sa Negros, kag sa Kandoni, ha? Sa Mulo-Bulo, ha? Araman, nagamonitor, ay condolence siling Sir Alexo sa family Efren Montesa. Okay, salamat gid, ha? Ang bigo na to na, si Lipong, paring Chupoy magbanwa dira sa may Macau, China. Si Tita El Malusok, Politaryo Monitorman, retired Major Paterno Turalba. Ayos. Salamat gida. Virgie Olpinda. Morning, present kami di Gyapon, always from Celine Holmes. Siling ni Alex Montesa, siling niya mahitani binasya na bugas kay Balusan tabasya sang dinuguan. Ay, kalain. Mudlay siya na kung init-init ng dinuguan kay laban sa ilinaway na. Namit, no? Doaga pa ko ginutom sa mga may nag-chat sang dinuguan. Bawa, imagine ka blau, bisan lokos lang inang tunaw-tunaw. Subong do ka namit mga kilaw. No? Galing kay hindi mayad ang sulok-sulok ko subong. Dominador Sarabia, morning, sa sitio Haroy kag Tilis nga punat, ano ni man, Baskog to kunong aksyon na. Yun din na siyang lugar, Francisco Guangco. Good morning, kamonitor lang kami di via FB. Jan Acosta, oy Jan, musta ka na da? Si I Lupo, good iya, Maxon Art, thank you gida. Sa imo sini pagpadala sa minsa. Inday Blaza, araman no, gamonitor man siya, kag si diyan tong iban man, ga lukso, abi ko ni mo nga scroll down eh. Okay, alas 8:53 na. I-check na niyo kay actually may nagguluwa man subong ang latest nga update nga may ara sang kuan bala, may ara sang ginamonitor kita kay hindi LG nagambal nga ma-walk-in nga mapabakuna kuno do pwede na. Hindi nga mga guidelines so kay isa galing bla dapat ni i-plastar anay sa husto antes ipagwa mo kay nali nga may magkaladto to sa vaccination center kag hindi naman pag-akomodar linalisay ang gwa niya. No, ti pa rin naman sa statement sa presidente, siling nga, hindi ka mo pabakuna, mo, sinyo na, papriso ta ka mo, sige, ikwanta lang, no, ihibaloon ta lang ni sa ila, no, kung ano ang update sila sa DILG. I-check ko yung pulis, kumusta subong monitoring nila, why man ang bilog nga BCPO kabaton pa report sa mga nag-violate sa San Juan nga activity? O, dira sa may area sang Alangilan, aga pa panulog ko di sa downtown, kanamo sa mga bikers kadto to, hopefully, why, maguro problema na. Kabay pa nag-cooperate sila dito, Online sa hotline. Online sa hotline. I-check tayo na mga aksyon dari sa aton sining pagpangalagad and joining us this morning is the public information of the Bacolod City Police Office. Joining us this morning is Major Sherlock Gabana. Sir, may aga si mo si Action Art. Art, sa tagpamatis. Salamat kisa time, sir. Kumusta? Today, 8:55 na alas 8:55. Naway man gid ka mo na monitor subong. So far, mga pasaway alin sa resort sa Langilan down to mga beach resort naton. Subong sa raton mga kapulisan with the
distance ng force multipliers. Nagalibot sila sa bono de monitor sa area. So far, wala pa man sang may panan nga mga grupo nga nag-celebrate siyang San Juan sa buong kasi walang taon tabi ng opisina man mo. So, at least klaro Sabado. At least klaro nga wayas ang mga violators pa hangin nang naglagaw balagag basing iba no balo no kay ti may kasugtanan naman ang mga tag-iya mga barangay officials nga mag-cooperate sini hopefully magtayo yun ni hasta karon sa hapon kag sa gabi, Major. Tani lang gid sir no tanan na mag-cooperar para man sa safety sang tanan. Aha. So far, may mga pulis bang kita nga nagalibot dra sa somewhere in Alangilan kag Granada area? Oo sir, nga gid kita pulis no nga nagalibot kag hindi lang sa mga amo na nga area kay even sa mga ibang mga resort sa area sa Bacolod, even sa mga lagpo nga suba nga diri sa Bacolod kag ginapalibutan gid na kay para masigurado nga masunod ang kasuguan nga ginpapanaog ni sang aton nga mayor no sa Bacolod. Aha. Okay. So meaning pati ni mga kasubaan nga pwede paliguan ang mga kilid baybay nga waya sang beach resort nga ga-operate pero ti may mga puluyan o malapit sa publiko ako na mo pati ini i-check ni karon sa pulis. I-check gina sa mga pulisan kaya mo gina ang atong sugo sang aton sa amon nga city director. I-check gid ang tanan nga posible matipunan kag mapaliguan sang mga pumuluyo. Aha. Pero sir, masip lang ko very quickly, bangod gati hindi siya tanan nagkakalnabo because of the regulation kag ginapatuman sang lokal nga gobyerno sa Bacolod ang paglikaw kag ang paggaganagan sang cases ng COVID. Sa pagpatuman ta sir sang mga health protocol kag ordinance nga iya sang city, lately na naman damo gyapon magradakpan yo ga-violate siya ni sir sa like for example social distancing, failure of wearing sang face mask kag face shield. Oo sir, hindi gid na naton manigar no nga damo gyapon sang naga-violate kag wala nagasunod sa minimum health protocol. Even though nga seryoso or ginastriktuhan nga implementar sang kapulisan nga gid gyapon nga mga pumuluyo nga wala naga-observe. Kaya even sa mga labi na sa mga opisina ni bala no nga gid wala nagasunod sang minimum health protocol. I see. Sige. On that note, basi may ara kaliwat appeal sa pumuluyo because tinugay pa nimo hasta pa ni cross ng gabi. Basi may ara pa nagaplano nga karon sa hapon pa bala magkadto ang mensahe mo sa ila Major. Ginakontagid sa pumuluyo no. Kung sa kontang appeal namon actually hindi lang sa inilang adlaw no sa adlaw sang selebrasyon sang San Juan nga ang pagpumuluyo nga dapat maghalong gid pag mag-observe gid sa minimum health protocol kundi sa pang-adlaw-adlaw nilang pagpangabuhi nga kun sa kontra nila nga mangin regular na nga ilang pagasulundan nga observe sa minimum health protocol. Ibante kabalaw man kita may opisina subong hindi ni sila mag-celebrate gid sa subong adlaw most likely ni sa weekends kaya nga aton lang bira gina-apila sa ila nga kung hindi gid man mapunggan nga mag-celebrar sila at least siguraduhon lang nila nga nag-observe sila sa minimum health protocol para nga hindi man bala mabutang sa problema ang ilang grupo o ang ilang pamilya after nila pag-celebrar. Kaya isa na natin makanan nga naglatnanay na kay tungod sa pagdayular mismo sa minimum health protocol. Sir, ang update sa contact tracing as head sa contact tracing team sang Bacolod sa BCPO, kumusta sir ang latest sa mong operation ninyo? Yara gid kita gyapon sa nga mga challenges nga ka-encounter kay yara lang ang mga pumuluyo nga kun nantaw naton hesitant gyapon nga mag-cooperar
kag miara man iban nga wala gyapon ka pati sa ginatawag COVID-19. Kaya para sa ila daw negosyo lang gihapon. Pero kung nang tawo naton sa statistics, damo na nagpositive. Depende, biskan ano man ang imo dira nga status sa pabuhi, no? Dason ang biskan ano man imo edad, may kaigo gid sang COVID kaga ang iban gani. Nagtaliwan na tungod sa COVID. Yani kita nagapon gid kita sa pumuluyo nga mag-cooperar gid para sa safety sa tanan, safety sang ilang nga pamilya. Kaya ang amon nga ginahimo ko sa sakripisyo na ni para sa ila. Yani mag-ugyo na lang sila kag mag-cooperar para nga mabululigan nato mapanubo ang cases kag stop na pumahimo pa lang ang transmission sang virus. On that note, salamat gid Major Sherlock Cabana sa siyang time. God bless sa imo kag keep safe. Maraming salamat sa ang aga. At least subong wa gyapon sa nag-violate, kabay patani magtayuyon ini kag amo ni kuntaning mindsetting ta, no? Dito na pagulaton nga may araman do nga hindi kita magtililipon, likawan ang pag-inupdanay o kun pagpatigayon sang party. Ngayon ang damo ang nagakaladto. Kasimple malang no, samtang nga ari ini nga problema. Tigay kon ninali disgrasya nga magtuhaw ang Linat-Nanay Festival. Tapos naman kabay patani nga ang ako expect ko nga pagkatapos sining June, basig-isigi na ning pagnubo sa cases sa Bacolod para at least hindi kita magbatyag sa gangawa nga pagsunod sa bulan sang Hulyo. Kasi may elevate o may ara pagid sang mas istrikto bla, ipatuman na naman nga community quarantine status, kakapoy na gid mo. Kakapoy na gid sa sitwasyon ta. Damo na gid gapyait mga negosyante nga magagmay, nga nagakaputo, nagakapierde, pero tiway kamay mo. Survival ni tingwa nga gigapon ni sigano nga way ka nagid di ka nagid magapangita da nga bisan ekonomiya nyo lang sa ibabaw sa lamesa way nagid bla. Tiamo na ang masubo-subo. Sunod kita sa patakaran, sunod kita palihog sa ginapatuman ang mga health protocol agud ibitar sa disgrasya. Action Hotline 2006 going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program.
Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw.
Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination!
Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 9:18 na. Gina-check karon sa News Center ang balita dito sa Metro Manila na hospitalized ining si former President Benigno Noynoy Aquino III. May mga sad news nga nagagawa pero this is subject for confirmation, no? Pero amo na kabay patani nga kabalo ka way gapili niya kung masakit o kung ano man, no? Basta iguon kabla. Kapin pa may edad ka na. So ibaloon ta lang ni karon ng latest kag mismo confirmation gikan sa member of the family. Pero ariyo sa DZRH, so may mga member of the family na nga naga padulong sa ospital, o si mga Aquino sisters, no? Nakita diri sa report ni Val Gonzales, RH5. Muna ni siguro nagkatuto. Anyway, i-check na lang na karon, ha. Standby ka mo, more development and update. Parte sining balita. May gina-check mo kung gani, kaya may nanawag ni sa ako, no? Parte kay Maninoy Vic Borromeo, basi may anybody nga makahatag sa aton info be kung ano matuod ning subo mga balita, no? Anyway, yung kabuhi isang tao, hindi ta mabalaan, bisan kita tutuhin, no? Aksyonen, hindi ta mabalaan mo. Muna halong kita palihog ay hindi ta na ni mabalik kung ano ang gina-enjoy ta, kung hinali matapikan ta balatian. May mga tao, gidya hasta subong, ako yung okay malang na iya kung hindi kaya magpati. Halimbawa nga may ara sang COVID,
imo na iya. No? Kaya yung iba nagasiling negosyo ng opisyon na sa COVID niyo. Oh. Ning nila negosyo ning iban why na iya gapati ti imo na iya kung why ka nagapati sang COVID. Pero please maluoy ka man sa iba niya nga nabalaka kag sa mga mayari ko kilala ganiyo nakagwa nakasurvive sa COVID. Can you imagine? Hindi why gin man gani nagsiling nga nag-severe gidyak tama ang pamatyag niya. Pero action hands kuhan mo mapati ka ang natabo diri ang gasto niya sa ospital 454,000 pesos. Imaginable. Basi median mo biyang di siya Jackson Henso para maka-connect kita kay kung ano niyo, kung basi mamonitor mo action hensi niyo, kung parte ni kay Noynoy blang ang balita sa DCRH, lego action JM, basi para makwanta, no? May matingwaan ta makontak ni ma-report in, okay? May mga raw information. Actually, may piladri ka mga former official ni Bacolod may gin-post sa iyang timeline o may gin-post sa iyang Facebook account. Parte sa kay former President Noynoy Aquino, pero budlay maningaway pa kita. Ari may balita, may nagagwa man. Amat-amat lang no? May mga report na ugaling. Ari may breaking news na sa ABS-CBN. Former President Benigno Noynoy Aquino III has passed away. Ara no, parte na kay Noynoy. Abi, imatamid tabi sa DCRH this time, action ends. Traffic na ngayon itong bahagi ng Panay Avenue dahil ito ay kanto ng Panay Avenue dito sa lungsod ng Quezon. Itong Capitol Medical Center kung saan isinugod itong si ating Pangulong Noynoy Aquino. Alright. Yung inaantabayanan dito ay yung ilalabas na official statement para nang ay iisa lamang yung kumpas na mga impormasyon tungkol sa kalagayan nitong si dating Pangulong Noynoy Aquino. Mula rito sa labas mismo ng Capitol Medical Center dito sa Quezon City. Val Gonzales nagulat para sa DZRH ang kaura-urahan sa Pilipinas. Thank you, Val Gonzales. Balikan na lang na karon no? Actually, gaulat sila sa official statement kid ang inyong ginamonitora mo ni ang program dito sa DZRH sa Metro Manila upod kay Henry Ori ti way pa subong confirmation na actually may mga advance information sila pero hindi ni mabuyan without the confirmation of the direct family. Ahay. Pila edad ni President Noyman? Way pa mangguro si Tintano. Do kakubin pa manigani siya. Kabay patan niya. 61 years old siya, no? 61 years old. Bago lang nag-senior citizen. I-check na lang ni karon agon nga makuha tagid ang kompleto sini nga mga update. Ariho, basi kung matawagan mo action din bini mga numbers niyo para nga kabay patani kung masalabat ni sila, no? Amo gina, ang kabuhi hindi ta pulong i-monitor lang ko liyong na singyas ng DCRH. So kay basic kung may arap na confirmation, mapasulod na gilayon bla, no? Kay para at least makuha na ton, mahibalawan ta. O gindala ni siya sa Capitol Medical Center bangod sa ginabatyag niya. Sigurado hunta niya para at least maplastan naton sa mga ka-aksyon naton nga monitor ang ginahatag naton nga update subong party ini kay former President Benigno Noynoy Aquino III. No? Ngati gindala sa hospital and subong puro unattended ang numbers. Sige lang. Sige lang action din no? Isundon ta lang ni kay mo na ang ako lang ang suggestion sa tanan paghalong gigita palihog, no? Halong gigita palihog, way niya pili no? May COVID man kag wala ting tao kakapatay gid man mo, pero mas mayo gyud maghalong kita kay subong ari ning COVID na yaho.
Ti ay baloon talang nakaroon ang pila ka mga development, mga update sa sining balita, no? Kay Mox Hispaniola, live sa kunod dira sa may Isabela, no? Kumusta ang Isabela subong? Si Villamor Aimee. Sige, ay nabasa ko na ni Guru Kaina. Salamat gid sa mga nagapadala sang mensahe nila. Araman Florencia Villacampa sa La Union. La Union si monitor kalayo siya ba? Salamat kita sa pag-monitor sa inyo, no? Thank you gid sa mga nagapadala sang mensahe. Oy, kanong Ed Gulmatico, nung Ed, may agada regards kay tita. Halong gid permi ha. Siling ninong Ed, mga donasyon nga vaccines from COVAX, Pfizer, AstraZeneca, etc. ginakontrolar ang pagpasulod no? Leaving Sinovac as the only available vaccines nga tilo-tilo man ang pag-abot kag ang pagbakuna. Ining direktiba ni Presidente Gong nga kung hindi ka magpabakuna ipapreso ka, kung hindi ini operasyon kag tulo-tunto nga direktiba ambot ko na tawag sini. Oh, siling ni nung Ed Golmatico. Pero I doubt nga nakpun mo tao presuhon do mo na be. Action Hotline. Okay. Dugay-dugay siguro. No, may update na ni. Standby lang mo. Monitor ka mo sa Facebook page sa Action Radio Bacolod regarding sa balita kay former President Benigno Noynoy Aquino III. No? Bantayan nyo lang na. Ariho may si Marvic Leonin, Associate Justice Supreme Court, may ginkuha na, no? May ara na siya sang ginpagwa nga statement man. Pero anyway, ibilin ko lang na sa center kung ay nagkutay mo. Ang ako lang mabilin sa inyo, mga ka-aksyon natin nga nag-monitor karon iya nga aga, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and a combination of dugangi kag iparisis ang ti para sa mayo pagid nga kombinasyon. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Action Hotline. Tiyari na. No, may ara na sang mga confirmation ginapagwa karon. Nagtaliwan gid si former President Noynoy Aquino III. Action Hotline. Why na kita time? Aksyon at tayo hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Manila,